Maganda, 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 maganda. Ay, maraming salamat sa lahat po ng mga Grab drivers na nakatutok sa atin at mga taxi drivers. Sa'yo, Manong, maraming salamat. Alam nyo, sa oras sa programa ng EDSA, marami talagang nakatutok sa atin ng mga drivers. Kasi pampatanggal antok, di ba? Saan ka pa makakita ng siraulong DJ? Di ba? Ito lang yun eh. Ito lang yung programa sa radyo na pinayagan ng management na may uupo na siraulo. Paano ko nasabi na siraulo? Paano, Tang? Ay, dahil hindi ka tinubuan ng buhok, kaya sira ulo mo. Okay, sige, hindi na natin matatagalin to. Eto na mga kabisyo, huling hirit na natin to, huling banat na natin to. Huling bagsakan na! Pag-usapan na natin to! Sumadya ang 18 anyos na babaeng bibili umano ng sasakyan sa bahay mismo ng may-ari na nagbibenta ng sasakyan. Kinausap niya yung may-ari ng sasakyan kung pwede daw itong i-check. Abay, maya-maya lang, pinaharurot kagad yung kutsi. Oh, no! Tapos, nabangga pa, nasagi pa yung may-ari, buti naman hindi napuruhan. At nadala sa ospital at nahuli naman ng mga pulis yung babae. O huwag kayong mag-alala, hindi po nangyari dito yan sa atin sa Pilipinas. Sa ibang bansa naman po. Tang, logican na natin to. Ay, wag mo nang patagalin, kalbo. Logican mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logica na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? EDSA. Words! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic? Mga kabisyo, ang ganitong pinapakitang ugali ng babae ay hindi basic na pag-iisip ng isang normal na tao. Oh no! Diba? Kahit nga mga kriminal eh. Kasi ang mga kriminal, nag-iisip po ng mga creative ways na hindi sila makilala, na hindi malaman na sila yung gumawa ng krimen. Pero ito, diba? Itong babaeng ito, hayag-hayagan, harap-harapan. Ito po mga kabisyo na malinaw po na wala sa katinuan yung babae para gawin ito. Wala kasing logic eh. Kung ang magnanakaw nga eh, may logic eh. Nilologican bago nila gawin yung isang bagay eh. Hindi sila magnanakaw kung alam lang naman nila na mahuhuli sila, di ba? Yun yung logic doon. Nako, mga kabisyo, now logican po natin para mas malalim po na maintindihan po natin, ha? May mga ilang posibleng dahilan po na bakit nagawa po ng isang babae na nakawin ng sasakyan ng harap-harapan habang ipinapakita ito sa kanya. Una, dahil po sa tinatawag nating impulsive behavior. Maaring ang babae po ay nakaramdam ng matinding emosyon o stress na nag-udyok sa kanya na gumawa ng mga impulsive na desisyon. Posible na rin dahil sa mental health issues. Maaring may issue po sa kalusugan sa pag-iisip na nag-ambag po sa pag-uugali ng naturang babae. Ilang tao po ay nagkakaroon po ng impulsive na desisyon o reaksyon kaya nakakagawa ng mga krimen. Kaya nakagawa ka rin ng krimen, ikaw Boards, di ba? Dahil sa pagiging impulsive mo. Kaya nabuntis mo yung kasambahan nyo. Na naging asawa mo naman. Grabe naman. Sabi ko sa inyo, sira ulo ako eh. Alright mga kabisyo, bilis ng oras natin. Gotta say goodbye. Thank you so much. Hope you guys did have a great time. At magkarinigan po tayo muli bukas. Don't worry, coming up next, kung nabitin kayo, eto susunod, hindi kayo bibitinin ito. Susunod na si Rocky Terra sa programang Rocky's Secret Files. Susunod na! Keep it locked in right here on Metro's number 1. Ako po si Diego Bandido na laging nagpapaalala po sa inyo. On whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic!